Hello everyone, hola amigo, sa ating mga kapatid na Muslim, assalamualaikum, maayong buntag kaninyong tanan, sa ating mga kababayan sa Bisaya, maray na aldaw, sa indong gabo, sa ating mga Bicolano, magandang araw po sa inyong lahat. This is DJ Master, welcome to my YouTube channel. Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kung paano nga ba binabasa yung numero, yung code na makikita natin sa electrode po. So siguro sa iba hindi ito po yung pinapansin, pero napaka-importante po. Ito po yung sinasabi ko po. Ayan. Ano nga ba ang kahulugan ng yung E6013? Ayan po ang ating pag-uusapan at lahat na may kinalaman po sa electrode. Okay, hindi na natin patatagalin. Okay, unahin po natin. Ano nga ba yung electrode na tinatawag? An electrode is a metal wire that is coated. It is made out of materials with a similar composition to the metal being welded. So, yung tinatawag nating electrode, no? Na meron siyang coating. Ayan po. Kaya, itong sa labas po, yan yung katulad yung binanggit ko po nung nakaraang vlog natin. Ito yung tinatawag nating flux coating yung sa labas. At ito po yung tinatawag nating core wire, yung metal na yan. Okay. Now, there are a variety of factors that go into choosing the right electrode for each project. Excuse me, ano ba yung mga dapat nating isalang-alang sa pagpili ng electrode? Now, in SMAW or stick electrodes, these are consumables, meaning they become part of the weld. Ibig sabihin, nauubos po siya, no? Nagiging part siya ng weld, nalulusaw. While TIG electrodes are non-consumable as they do not melt and become part of the weld. So, katulad po sa TIG welding o yung GTAW, gas, tungsten, arc welding, yung pinaka-tungsten niya na electrode, hindi po siya nalulusaw, no? Meron siyang filler na ginagamit mo, yun po yung nagsisilbi, yun po yung nalulusaw. So, okay, katulad binanggit ko po dito, the MIG welding electrode is a continuously fed wire referred to as MIG wire. Katulad po sa GMAW, meron po siyang tinatawag na MIG wire, no? Na nakarolyo po yun. Ayun ang kanyang pinaka electrode po. So, electrodes needs to be stored in a moisture free environment and carefully removed from any package. So, dapat ang ating mga electrode ay iniingan nating mabuti. No, dapat to ay iniimbak o nilalagay natin sa isang lugar na kung saan ay yung maiwasan na hindi siya ma-expose sa humidity, yung no? Kasi itong hangin natin, may mga iba't ibang elements yan, may mga oxygen, ibang elements na pwedeng maka-apekto dun sa quality ng ating electrode. Katulad dito po, nilalagay po natin yung electrode sa mga tinatawag nating oven. Ito po yung example, yung oven. So marami. Meron din po mga portable oven lang po na maliit. Okay, basically, anong gamit niyan? Katulad dito, meron tayong tinatawag na electrode drying oven. Electrodes must be kept dry. Moisture destroys the desirable characteristics of the coating and they may cause excessive spattering and lead to porosity and cracks in the information of the welded area. Electrodes exposed to damp air for more than 2 to 3 hours should be dried by heating in a suitable oven. Okay, kapag ang electrode po daw ay na-expose sa hangin ng mga 2 hanggang 3 oras, dapat siya ay i-dry, ilagay sa para maibalik yung kondisyon ng electrode. Kasi kapag masyadong na-expose na po yung electrode natin sa hangin, sa labas po, ang epekto po niyan ay magkakaroon ng tinatawag na excessive spattering. Pag nag-welding po tayo, yung maraming talsik po siya nakita natin, at saka ito rin nagiging nila ng porosity and cracks dun sa magiging weld natin. So, ganun po ka-importante, kaya dapat po ito properly stored dapat.
So tapos may tinatawag pa tayong portable oven na maliit. Dala-dala po ng welder yon para doon niya iniinit yung electrode bago niya gamitin. Katulad po ng example ng E7018. Ayun po ay tinatawag nating low hydrogen electrode na kung saan kaya nga low hydrogen dapat mababa po yung hydrogen content. Dahil nga pag na-expose po siya sa air, sa humidity, no, may lamig yan, yung hydrogen content ng electrode ay tumataas na pwede maka-apekto po doon sa quality ng resulta ng welding na ginamitan mo ng 7080. Kaya low hydrogen, kailangan mababa po yung hydrogen content lang. Kaya para ma-maintain natin yon na mababa lang, iinit natin po siya, no, bago gamitin. Okay? Okay. Covered welding electrodes. When molten metal is exposed to air and absorbs oxygen and nitrogen and becomes brittle or is otherwise adversely affected. Katulad ng sinabi ko nga po kanina, kapag na-expose po yung molten metal, katulad po yung wini-welding natin, yung pinakita ko po nakaraan, kailangan po, ang gamit po nung flux coating, ito po, yung nasa, ito po, ang gamit po ng flux coating yan, siya po yung shielding gas o pinoprotection niya na yung molten metal, yung welding process na nangyayari doon, para hindi ma-expose po sa oxygen and nitrogen and other chemicals and dirts, yung mga dumi po. Kasi makaka-apekto po yun, pwede magkaroon ng defects yung weld. Okay. Ano may tinatawag nating slag naman? Sabi rito, a slag cover is needed to protect molten or solidifying weld metal from the atmosphere. This cover can be obtained from the electrode coating. Okay, papakita ko sa inyo ano yung tinatawag nating slag, no? Ito po. So may purpose din po yung slag. Ito po isang halimbawa. Yung katodo, umangat na po. Oh. Ito po yung weldment o yung weld. Sa ibabaw niya may nabubong slag. Katodo, umangat na po. Oh. Ibig sabihin maganda pa kain ng pakaluto. Yung umangat na po yung slag. Tinatanggal po yan. Saan po galing tong slag na to? Ito po ay galing sa doon po sa ating flux coating na nalusaw. Ayan po, nagiging yan. Ito po yung example po. Ayan o. Okay, ito po yung mga slag po. Ayan, yung mga natanggal na yan. O. Ito. Okay, may purpose po yan. Anong gamit ng slag? Okay. The coating protects the metal from damage, stabilizes the arc, and improves the weld in other ways. So, ang purpose din po ng flux coating, para maiwasan nga ng sinasabi ko ng weld defects, at saka yung stabilizes the arc, para yung arc niya po ay stable po, hindi pa bago, no? Consistent po, and it proves the weld in other ways, which include, ano yung mga nagagawa ng flux coating? Smooth weld metal surface, so napapakinis niya yung weld. Minimum spatter adjacent to the weld, na iwasan natin yung mga malilit na talsik po sa gilid. Po yung mga spatter. A stable welding arc, dahil sa flux coating, ayun po yung nagagawa niya, stable po yung ating arc, no? Maayos po yung buga. Penetration control, a strong and top coating. Okay, nagiging slag natin. Easier slag removal. Ayun din po, no? Kaya yung pinakita ko sa inyo, yung slag automatic na umangat na nga po pagkatapos ng i-weld. Improved deposition rate. So yung deposition rate, yung weld niya mas magiging mabilis po mapuno. The metal arc electrodes may be grouped and classified as bare or thinly coated electrodes. Meron tayong tinatawag na bare, yung wala pong coating na electrode, o meron yung coated. The covered electrode is the most popular type of filler metal used in arc welding. Yun po. Yung pinakita ko sa inyo, ito po yung coated electrodes kasi po may coat siya. Ayan po. Ayan pinaka-popular natin. The composition of the electrode covering determines the usability of the electrode, the composition of the deposited weld metal, and the specification of the electrode. So, depende po sa composition o yung content ng mga chemicals na meron yung electrode, doon po natin ma-determine kung saan po siya dapat gamitin. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo, yung code na yun, doon malakita natin.
The type of electrode used depends on the specific properties required in the weld deposited. So, depende rin po sa hihinangin natin. O, katulad dito, this include corrosion, resistance. Yung corrosion po, yung pagkasira ng bakal, yung pagkakalawang. Dahil sa, yun nga po, binanggit ko po, yung expose siya sa humidity, sa lamig, sa moist. Kasi sa area, may mga, hindi lang natin nakita, no? May mga, yung oxygen content yan, nitrogen. Ayun ang isang number 1, kaya iniiwasan po natin. Katulad po, mapapansin natin, katulad ng mga barko natin, di ba, sa dagat, madaling kalawangin. Yun, dahil yung corrosion niya, no? Mabilis po dahil sa mga, yung acidity ng tubig, yung ibang chemicals na meron doon. Ductility, itignan natin, high tensile strength, the type of base metal to be welded, and the position. So, nakabase po yun sa ating flux coating. At doon sa ating code na sinasabi ko, yung E6030 na example natin, may papaliwanag ko po. Katulad ng flat, horizontal, vertical, overhead, ayun po yung mga, at saka kung anong klaseng polarity o anong klaseng yung takbo ng kuryente. Okay. Okay, sa classification, the American Welding Society's classification number series for welding electrodes has been adopted by the welding industry. Ang ating American Welding Society ang sinusunod natin. Ayun, okay, balik tayo rito. Ano nga ba yung ibig sabihin ng letter E? So may meaning po yan, no? Ito po, yung letter E. By the way, itong nakikita natin sa labas, ito, no? Hero na kala. Ito, brand lang po yan. Marami pong brand. Merong Fuji Weld, may Sudo Weld, Nihon Weld dito sa Pilipinas. Iba-iba po. Ang mahalaga po, ito, maintindihan natin yung code dito, yung numero. Ano ba ang gamit talaga niyan? Ayan po, importanteng maunawa natin, lalo yung mga welders natin, o yung mga nagpaplano pong pumasok sa, o mag-venture sa welding profession, kailangan maunawaan nyo po ito, napaka-importante. Yung letter E, ano ba gamit niyan? Letter E indicates electrode for arc welding, you know. Yung ibig sabihin niyan. Electrode for arc welding, electrode for arc welding, letter E kaya. Electrode for arc welding ginagamit. Okay, now the first two digits, ito po yung unang dalawang digits, yung 66 at saka 0. Anong ibig sabihin niya, no? It indicates the tensile strength, no? Yung tibay ng weld, the resistance of the material to forcing, trying to pull it apart. Ang unit po niyan in thousands of pounds per square inch. Kaya tinatawag natin, ibig sabihin 60, ang tensile strength niya is 60,000 PSI, pounds per square inch. Ito po yung kakayahan, no, ng weld na matagalan niya yung pwersa na siya ay paghiwalay, hatakin. Ayun po yung tensile strength, kaya yung tibay niya. Okay, kaya napaka-importante po ang weld natin ay dapat free from mga tinatawag natin mga weld defects, katulad mga cracks, undercut, nakaka-apekto po yun sa quality ng weld. I-discuss po natin sa ibang vlogs natin yung mga defects naman po pa. Okay, ulitin ko po, yung letter E means electrode for arc welding. Itong first two digits, 6 and 0, for tensile strength of the weld, which is equivalent to 60,000 PSI or pounds per square inch. Then the third digit indicates, ito po, yung number 1, it indicates the position of the weld. Yun. Para po sa position po, yung pangatlong digit, yung number 1, position. Pag number 1 po yan, ibig sabihin, that is recommended for all positions. Pwede mong gamitin itong electrode na E6013. Ano ba yung mga apat nating welding position? Pwede siya sa flat position, pwede po siya sa horizontal position, pwede siya sa vertical position, and overhead. So, applicable. Kaya maganda po. Itong electrode na to, very common po to ginagamit, no, sa mga iron works. Kasi applicable siya sa lahat ng position, madaling gamitin. Okay? Now, pag number 2 naman po, katulad may mga nano tayo number 2 po yan. Halimbawa, no? Pag number 2 po ito, itong third digit, that is recommended only for flat position. Kaya pag nakakita kayo rito ng 2 dito, pang flat lang po siya, and
For flat and horizontal position only. Yung number 2. So, flat and horizontal position. And number 3, that is only for flat position pag ito naging number 3. Okay, ulitin natin. Pag number 1, ang third digit, that is good for all positions. If the third digit is number 2, that is recommended for flat and horizontal positions. Okay. And number 3, for flat positions only. Kaya magandang pili natin ang code po ay yung yung ating third digit ay number 1. For example, A6013, A6011, E7018, E7016. Para number 1 po yung third digit. And the fourth digit, ito po, yung number 3, indicates the type of electrode coating and the type of power supply used. Dito po natin makikita anong klaseng coating meron siya at anong power supply ang dapat gamitin, no? Which is alternating or direct current, straight or reverse polarity. Ito po makita natin yung takbo ng kuryente kung yung tinatawag na straight polarity or reverse polarity. Okay? Punta po tayo dito. Excuse me. Katulad sinabi ko, yung fourth digit, ano ba yan na natin? Number 3. Number 3, ano pong gamit niyan? Ito po. Ito. Ano po ang gamit nitong number 3, di ba? Para sa type of coating. For example, meron tayong table dito, no? Coating current and polarity types designated by the fourth digit in the electrode classification number. Okay, if the fourth digit is number 1, ang kanyang coating ay meron siyang cellulose potassium. Okay, at sa kanyang weld current naman, dapat siya ay AC, ibig sabihin alternating current na welding machine. Pwede siya DC, reverse polarity, and DC straight polarity. Tsaka na natin explain niya, medyo masalimuot po to. Para magbuwag kayong idea. Pag number 2 naman po, ang last digit, ang coating niya ay titanium sodium. Mga chemical to, no? Siya naman ay good for AC current, direct current, straight polarity. Pag number 3, katulad ng E613, dulo po 3, titanium potassium ang kanyang coating. So, good for AC, pwede siya sa DC straight polarity, DC reverse polarity. Number 4, iron powder titanium. Pwede siya sa direct current, straight polarity. Mamaya, bibigyan ko kayo ng idea yung direct current, straight polarity, at saka reverse polarity. Okay, number 5, if the fourth digit is number 5, low hydrogen sodium, ang kanyang coating. If the fourth digit is number 6, low hydrogen potassium. And number 7, iron powder, iron oxide. And number 8, iron powder, low hydrogen. Ayan po yung mga, kaya may meaning po yun, yung number 3 na yun. Okay, just to give you an idea, what is the difference between direct current, straight polarity, and reverse polarity. Balikan po natin yung ating illustration na pinakita ko po sa inyo nung nakaraan. No? Sana nandito pa ako, naitabi ko. Sa ating yung illustration ko po sa welding machine para makita nyo. Okay. Saan na ba yun napunta? Andali lang po mga kaibigan, para mas maunawaan nyo na maipakita ko sa inyo yung ating diagram. Naku, nawawala na yung diagram. Okay, ito po. Kita natin. Okay. Yan po. Okay, no? Okay, unahin natin yung direct current, straight polarity. Ito po kasi dalawang terminal na to kinakabit. Ito po yung positive terminal, yung kanan. At itong nasa kaliwa ay negative terminal. Pag sinabi nating straight polarity,
ang takbo po ng kuryente ay nasa positive, papunta po dito sa ang way po papunta ng electrode po dito, pababa. Pababa po yung takbo ng kuryente, pababa, okay? Kaya pag gumamit po tayo ng straight polarity, mas malalim po ang penetration. Kaya kasi pababa po ang buga, ang takbo ng kuryente. Yung sinasabi naman nating direct current, reverse polarity, pabaliktad po. Ang takbo ng kuryente, dito manggagaling sa ground cable, pag ganun po, pataas, tapos pupunta ng electrode holder, papasok po. Kaya reverse polarity. So, may mga ginagamitan po yan. Katulad binanggit ko kanina, depende po doon sa flux coating, sa fourth digit, kung ano po yung hinihingi. No? Katulad po dito. Katulad po kapag number 5 po ang dulo, yung fourth digit low hydrogen sodium, ang recommendation po na current setting po ay direct current reverse polarity po. So, may mga gamit po yan. Dapat may table po tayo. Okay, yun po. Uunti-untiin po natin sa susunod kasi mayroon pong ipaliwanag ng sabay-sabay. Napakalawak katulad sinabi ko sa inyo, sa arc welding pa lang po, sa SMAW lang po, sa shielded metal arc welding, napakalawak na po, marami po kayong dapat matutunan. Yan lang po, di ba, binanggit ko po yung 6 na arc welding processes, no? Meron tayong GTAW, GMAW, SAW, FCAW, plasma, SMAW, shielded metal. So, napakarami po. Okay? So, sana po kahit pa paano may naintindihan kayo at natutunan kayo, no? Ngayon, sinabi ko kanina, the types of electrodes, meron na tayo, pero ayun po yung tamang pagbabasa po. So, kaya maganda po, ang may recommend po sa inyo, kung magbabasa po, bibili po kayo ng electrode, maganda po yung third digit number 1 para applicable na po sa lahat ng position. Okay. Punta tayo sa coatings. Ano nga pala ano yung content ng mga coatings natin? The coatings of the welding electrodes for welding mild and low alloy steels may have from 6 to 12 ingredients. No? May ingredients po siya, no? Mga 6 to 12 ingredients. Ito po yung mga ingredients. Okay. To mention some of them, we have cellulose. Ingredients po yun. Anong gamit ng cellulose? To provide a gaseous shield with a reducing agent in which the gas shield surrounding the arc is produced by the disintegration of the cellulose. So, ang gamit po ng cellulose, siya nagsisilbing shielding gas, no? Pinoproteksyon niya yung welding. Habang nagwe-weld ka, yung nalulusaw na bakal at saka na electrode, tinatakpan po ng shielding gas. Ayun, isang gamit po ng cellulose. Metal carbonates to adjust the basicity of the slag and to provide the reducing atmosphere. Ayun, nakakatulong din siya sa pag-produce ng slag, yung metal carbonates. Titanium dioxide to help form a highly fluid but quick freezing slag and to provide ionization of the arc. Yun, ang gamit naman po ng titanium para mas mabilis lumamig at tumigas yung slag. Meron tayong ferromanganese and ferrosilicon to help deoxidize the molten weld metal and to supplement the manganese content and silicon content of the deposited metal. Ayun. No, para magkaroon ng supplemento sa manganese content and silicon. So, naiwasan niya yung deoxidize yung para hindi magkaroon ng mga, kasi ang oxygen pag nakapenetrate sa welding or sa molten metal, isang magiging dahilan para magkaroon siya ng defect. So, yung naiwasan. Meron din siyang clays and gums to provide elasticity for extruding the plastic coating material and to help provide strength to the coating. So, nakakatulong yung clay and gums pa sa coating para mas maging elasticity siya at tibay ng coating. Calcium fluoride to provide shielding gas to protect the arc, adjust the basicity of the slag and provide fluidity and solubility. Ayun din po, nagsisilbing siyang protection o shielding gas. Mineral silicates to provide slag and give strength to the electrode covering. So, ito rin mineral silicates, ito rin ay nagpo-provide para maging slag at nakakapagbigay ng tibay dun sa electrode covering.
Alloying metals including nickel, molybdenum, and chromium to provide alloy content of the deposited weld metal. Alloying. So nakakatulong din siya rin sa weld, no? May mga ito including nickel, molybdenum, and chromium. Alloying metals pandagdag po. Iron or manganese oxide to adjust the fluidity and properties of the slag and to help stabilize the arc. Yun. And ang gamit niya para yung arc, hindi, kasi iba parang bubuga-buga nun, dapat stable o consistent, tuloy-tuloy ang buga ng arc. So yun po, nakakatulong po yung iron manganese oxide and iron powder to increase the productivity by providing extra metal to be deposited. So nagsisilbi rin siyang pandagdag sa weld metal. Ayun po. Kanina po, may chinek po ako rin sa box nung electrode na ginagamit namin sa office, sa Testa Marikina. Ang manufacturer po, solder weld. So, para magka-idea kayo, may iba't iba pong sizes kasi ang electrode, no? Okay, meron tayong 116, 564, 332. Ang pinaka-common po yung 18 o 3.2 mm yung ginagamit na madalas. Umaabot po siya, meron pang 316, 732 hanggang 5. May 1/4 pa, 5/16 inch, ang lalaki na po. Ang principle po niyan ganito po, habang lumalaki po yung electrode, by the way, sinusukat po ang electrode nga pala, hindi po kasama yung flux coating po Baka kasi akala nyo kasama po yun. Hindi po kasama po itong flux coating. Sinusukat po yung ating electrode, dito lang po sa core wire sinusukat. Meron kasing flux coating katulad sa mga 70-80, mas makapal po. Pero ang sinusukat po itong core wire. Ito po, dito po dinidetermine ang sukat ng electrode. So, ang principle po, habang lumalaki po ang electrode, mas tumataas ang current setting. For example, dito sa solder weld, yung kanyang 3/32 electrode, ang recommended amperes po ay 60 to 80 amperes. Then, sa 1/8 po, meron siyang 80 to 110 amperes. Ayun po ang recommendation. Sa 532, 100 to 150 amperes, and sa 316, 140 to 200 amperes. Ibig sabihin, habang lumalaki po yung electrode, mas mataas ang current setting o recommended current setting. Parang principle lang po ng hose, di ba, sa tubig. Kapag maliit po yung hose natin, siyempre po yung labas ng tubig dyan, kokonti. Mas maliit po yung volume. Habang lumalaki po yung hose natin, yung volume ng tubig na lalabas, mas malaki. Ganun din po ang principle dito sa electrode. Parang sa kuryente, sa kable ng kuryente. So, mas makapal po yung kable natin, mas mataas ang kanyang kapasidad na daloy ng kuryente, mas mataas. So, hindi siya basta-basta bibigay po. Kung manipis lang yung wire, may tendency mag-short circuit, pumutok lang po. Okay, yun po. Sana po ay naintindihan niyo po yun. May naintindihan kayo, no? Ganun po yun. Okay, sana po ay may natutunan po kayo sa aking vlog na may kinalaman po sa electrode classification kung paano po. So, ulitin ko po, napaka-importante po yung number na yon, no? Pero depende po, iba-iba po lang po yung brand. Ang huwag titignan nyo po yung number, hindi po yung brand. No? Ulitin natin, letter E means para saan siya? Electrode for arc welding. So, electrode for arc welding. Kaya letter E. Then, yung first two digits natin, para saan po? Para po sa tensile strength. For example, yung natin ka na E6030, yung 60, it means 60,000 PSI, pounds per square inch. Ayun po, ayun o, yung ating electrode, 60. Then, yung third digit, para po saan po? Para sa welding position. Pag number 1 po, that is recommended for all positions. Pwede siya sa flat, horizontal, vertical, over, walang problema. Pag number 2, that is recommended only for flat and horizontal position. And number 3, for flat only. And then yung last
digit. Yun. Para po yung sa flux coating at dun sa anong klaseng current setting, kung siya ba ay gagamit dapat pwede sa alternating current, o yung sinabi ko sa inyong direct current straight polarity, or para sa direct current reverse polarity. So ganun po yun. So hindi basta nilagay lang po yung code doon na ganun na lang. So wag yung pansinin, may mga manufacturer na gumagawa po ng electrode na may kulay, parang kulay pula, mamula-mula, may gray, may black. Wala pong problema. Ang importante po ron, yung code ang maintindihan nyo. Kaya napaka-importante po ng flux na yon, no? So, ang ginamit to, napakarami, binanggit ko kanina. At saka dapat, laging i-maintain natin siya sa isang lalagyanan na hindi siya may expose sa humidity, sa lamig, sa hangin. Kasi po, pwedeng ma-apektuhan po yung quality ng electrodes natin. At kung ang magagamit natin ay defective na electrode, ay hindi tayo makakasigurado kung di kalidad yung welding natin magagawa. Okay, sa susunod, ipapaliwanag ko naman po kasi binanggit ko yung mga welding cracks, porosity, spatter, undercut, burn through, and so forth. Mga weld defects, dapat maging familiar din po kayo. Okay? Okay, sana po ay may natutunan po kayo sa aking munting video na to, at umasa po kayo na pipilitin ko po ang aking makakaya upang maipaliwanag sa inyo sa abot ng aking makakaya, na maunawaan nyo, para kung may mga katanungan kayo ay magkaroon kayo ng kasagutan para hindi kayo malito. Kasi may isang vlogger, hindi ko mababagitin, may mga sinasabi siya, magaling naman siya, kaya lang may mga sinasabi siya na hindi ako ganun kakumbinsido katulad. Kasi kung talaga meron kang formal training, alam niyo po yung mga tawag doon. Katulad sa coating, hindi niya mabanggit kung ano. Flux coating po yun. By the way, yung susunod nating pwede kong i-discuss po paano po i-operate po isang welding machine. Hindi ko na-explain, baka ito sa mga beginners. So, ayan yung unti-unti. Tapos, pwede ko rin pong i-discuss para sa mga ating mga welding trainers, yung mga baguhan lang po na tuturo ng welding, ano ang gamit po ng training regulations ng TESDA. Yung parts po doon, no? I-discuss natin, may mga section. Kasi po, napaka-importante po ng training regulations, lalo na sa ating mga trainers, mga TV trainers natin, dapat maunawaan talaga yon. At sa mga assessor din, doon po kasi nakabase po pati yung assessment na gagawin. No? Okay? So napaka-importante pa sa isang pag-develop din po ng curriculum, doon po binabase po kung ilang yung nominal duration, gaano katagal yung training dapat i-conduct. Nakalagay po doon. Yung mga gusto magpa-register ng programa sa TESDA, gamit po yung UTPRAS. Andun din po yung requirement ng facilities, mga tools and equipment, required. Kasi ang sinasabi po ron, at minimum ang ma-meet nyo po. Pwedeng lumampas, wag lang po kulangin po, minimum. Okay? Okay, shout time na po tayo mga kaibigan. Medyo dumarami na po yung ating mga followers at saka mga viewers natin. Okay, unang-una, maraming salamat sa mga bagong subscribers po. May mga bagong subscribers. Thank you po sa inyong lahat. Okay, shoutout po unang-una kay Ryan Valencia. Mga kasama niya, kay Pareha. Okay, kay Roger, mga mag-subscribe daw. Kay Alex, kay Johnny, at saka kay Chief Ed. At mga kasamahan mo dyan. Siyempre, yung aking bagong subscribe, yung kaklase ko nung college, si Greg Acosta. Sa Korea po, South Korea ngayon nagtatrabaho sa gawaan po ng yate. Nabanggit niya nga pala, maraming kailangan, ang sweldo po doon na ino-offer ay $15 per hour po sila. Libre ang tirahan pagkain, may mga bonuses pa. O, kwentahin nyo na lang po yun. Mga roughly, nasa 15 times 8, magkano po yun? Mga roughly, nasa 700 something eh. Kaya times 22, times 8, nasa 5,000 something ang isang araw mo.
O kung times 10, 50,000, ayun nga, nasa 100,000 something po. Hindi pa raw yung ganun kagaling na welder ha, yung mga ano lang po yun. Mas mataas po ang sweldo kapag yung mga talagang, yung mga competent welders talaga, yung mga highly skilled. Okay, thank you Greg. Ingat kayo dyan lahat, kasama yung family mo. Kay Spencer, siyempre sa aking mabait na estudyante, si Casino. Kay Merly Gonzalez, sa mga kasama mo dyan sa Repsi. Kay Sir Wilfredo Balagtas, dati kong co-teacher. Tsaka sa aking kaklase ng college, kay Cartini Gerson. Yung mga batch ko, batch 87 sa high school and batch 94 sa college, BSIE. Sa Azucena family and Balagtas family. Hello po sa inyong lahat. Ingat po kayo sa aking family. Siyempre sa aking anak na si Daphne at CJ. At sa aking asawa na si Joy. Kaya kasama ko lagi po yan. Kaya channel po namin to. Kaya DJ Master Enjoy. Kasama po yung asawa ko. O nga pala, bago makalimutan, may mga followers din pala ako. May mga viewers ako from United States at Canada. I wanna say hi to all my followers from United States and Canada. Thank you for supporting my channel. I may not know your names. What important is I really appreciate your effort in watching my videos, and I'll try my best to make a quality videos for all of you. Thank you, and keep safe to all my followers in United States and Canada. Okay, ayun lang po. Nga pala don't forget to subscribe, like and share. Huwag niyo makalimutan po mag-subscribe sa channel ko. Paki-like na rin po at paki-share at paki-click na rin notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga bago kong vlogs na gagawin. And if you have any comment, paki-sulat lang po dyan sa baba. At baka may mga gusto kayong topic na i-discuss ko. Ilan po? Ito pong muli si DJ Man nagsasabing laban lang, and God bless you all. See you on my next vlog. Thank you. Babu!